Isang masayang araw sa iyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. At dahil kakatapos lang natin sa ginisang labong, ngayon magluluto tayo ng beef short ribs ginataan. Yun o. Igagataan natin to mga kasolid. Baka. Short ribs. Sigurado mapaparami na naman ng kayo mo niya, Mrs. Kitchen. Sigurado yan. Kakaiba na naman to ah. Ibang recipe na naman to. I-slice ko pa mamaya to mga solid. Hugasan ko na muna bago ko siya gisa. Start na tayo magluto ng beef short ribs ginataan. Una muna yung ating atswiti. Sarili kong version to mga solid kung gusto nyo gayahin. Version ng our kitchen TV. Sasalangin lang natin yung mga buo-buong atswiti. At dahil natanggal na natin ang buo-buong atswiti, lagyan na natin ng sibuyas. Galing sa Ponciano family. Sunod na rin natin ang luya. Siyempre si boy bawang, di mawawala. Boy bawang para yung cornic. Magmumukha siyang kaldereta yan, Mrs. Kitchen. Pero ginataan siya. At isunod na rin natin ang ating main ingredient, oh, yung ribs ng baka. Lalagyan din natin ang sili para may konting sipa. At lagyan din natin ng patis. At lalagyan din natin ng paminta. Pampaching. Siyempre, daon ng laurel. At may kasama ding beef cubes. Ilagay na natin ang pangalawang pigang gata. At tatakpan lang natin mga solid hanggang lumambot ang ribs. A few moments later. So yun mga solid, check natin ang ating beef short ribs kung malambot na. Yun o. Nagmamantika na siya. Tapos umiwalay na yung laman sa buto. Parang lambot. Lambot, Mrs. Kitchen, no? Shoutout nga pala si Pablos Velasco ng Itogon, Benguet. Ba, nakarating na ng Benguet yung channel natin, ha? At si Boss Randy Serrano, gagaya niya daw yung labong. Nag-chat siya. Nagutom daw sa bigla. Shoutout sa'yo, Boss Randy Serrano at ang buong Serrano family. At ilalagay na natin ang fried patatas. Hindi ko na pinakita yung pagprito mga kasolid para shortcut na. Siyempre, ilalagay na natin ang purong kakang gata. Yun o. Creamy talaga o. Huwag muna natin ibuhos lahat. Sarap. Yun o. Tutuloy-tuloy lang natin ang paghalo mga solid para hindi magbubuo ang gata.
So yun mga solid, ito na ating nilutong short beef ribs. Ginatahan, yun oh. Sarap. Sarap no? Nagmamantika na talaga siya oh. Ano Miss Kitchen, umpisa na natin? Inom muna ako. Inom muna tayo. Lapang na. Kain po tayo mga kasolid. Ay, sarap Yun, oh. na ito. Yung sauce yung ano dyan. Yung sauce oh. Kain po tayo. Ito oh. Just makakang. Lambot. Ito. At sarap. Grabe. So, sili. Kain po. Hapa. Ano? Sarili ko pong version ng ginataang baka to mga kasolid. Sabi, sarap. Sarap talaga. So yun, nagpa-creamy yung gata dito. Sobrang creamy niya mga kasolid. Kaya hindi nakakasuya. Yung pagka-creamy. Tatlong sakto. Tapos yung patatas, nalusaw pa. Malapot-lapot. Kaya malapot. Grabe. Sarap. Kumakaga yung nalagay ko sili kanina. Mahang. Madam Mini Crafty Lady, kain po tayo. Saka kay Mr. and Mrs. New Zealand. New Zealand. Gano'n, nalunod yung mga yan. Kain po tayo. Pati buto. Idilaan mo talaga. Malasang malasang. Nag-aaway na naman ba yung kapitbahay natin? Nag-aaway na naman sila. Parang hindi na naman sila nagkakaintindihan. Gutom na naman yata. Sila mga kasolid. Bibigyan natin mamaya. Wala no? Sorry ha? Yung sauce niya malasang malasang. Tipid kainin. Sarap. Yung sangkap na lagay ko dyan, ilalagay ko sa description sa ilalim. Yung mga ingredients. Lambot, no? Lambot. Hop. Kalasa. Hop. Lambot ng baka. Shoutout po sa mga silent viewer natin. Silent.
Shoutout po. Tumiwala yung laman sa boto. No. Sarap. Pati kamay mo madigdilaan. Sarap talaga. Napasubo na naman tayo sa kainan. Ubos ang kanin. Ubos yung kanin ah. Ubos na yung kanin, pero yung ulam meron pa. Ubos talaga yan. Ngayon na punong-puno yan. Sarap. Pati buto. Kasama mo dito. Ay. Yum. Yun o, solid. Malasang malasa. Pati buto. Sobrang malasa siya. Hindi siya pwede sa pampapak. No? Sa kanin. Kaya nga yung talaga kanin natin naubos. Naubos ang kanin natin. Tipis siyang kainin. No? Yung sabaw. Masarap. Try nyo to guys. Talagang masarap. Pawisan ako sa sarap. Apa? Mag-sign na lang tayo ulit para kain ulit tayo mamaya. Naubos yung kanin. Parang bitin pa ako. So yun mga kasolid, dito na po natatapos ang aming masayang bubangan. Sana po gayahin nyo ang recipe to. Our Kitchen TV recipe po. Ilalagay ko po ang ingredients sa description below para po malaman nyo yung bibilin nyo sangkap. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po mga kasolid. Thanks for watching guys.